mayroon pang isa bukod dyan. Yan. Yan o. Wow. Hello mga kadodong, mga ridang, panibagong araw, panibagong vlog at panibagong pag-asa sa buhay mga kadodong, mga ridang. Kumusta kayong lahat dyan? At ngayon mga kadodong, mga ridang, ay magmumukbang na naman ako sa araw na ito. At ibabahagi ko na naman sa inyo mga kadodong, mga ridang. At ano pa? Shout out sa lahat ng mga viewers ko at mga subscriber ko. Shout out sa inyong lahat at sa mga mag-subscribe pa mga kailangan. Sana mag-subscribe na kayo. Parang ano yung lalamunan ko mga kadong. Ngayon mga kadong, magmukbang naman ako ngayon mga kadong. At ibabahagi ko na naman sa inyo ito. Dahil talagang maniwala kayo sa hindi, special talaga ito mga kadong, mga ridang. Dahil parang sinuwerte tayo ngayon. Okay mga kadong, mga ridang, ipapakita ko na sa inyo ang ating mumukbangin ngayon mga kadodong. Okay, yan mga kadodong, mga ridang. Kung napapansin niyo, ito na yung kanin ko, di ba? Kung maalala nyo, ito lang talaga maunan ko mga kadodong, nag-iisa. At ito naman. At hindi lang yan mga kadodong, dahil medyo sinuwerte tayo ngayon. Mayroon pang isa bukod dyan. Yan. Yan o. Wow. Diba no, na maalala nyo yung isang vlog mga kadodong, isang pirasong saging lang. Yun. Ito naman ngayon, dalawa na. Nadagdagan ng isa mga kadodong, naging dalawa na. At hindi lang ito, mayroon pa. Ang laman nito mga kadodong, yan, hindi na natin patatagalin. Ipapahagi ko na sa inyo mga kadodong. Ito yung mumukbangin natin ngayon. At medyo sinuwerte tayo ngayon. Espesyal to mga kadodong. Ito yung ulamin natin ngayon mga kadodong. Okay, papakita ko na sa inyo. Yan. Okay, handa na ba kayo mga kadodong? Buksan ko na. Isa, dalawa, tatlo. Wala pa, mamaya. Ang sarap-sarap niyan mga kadodong. Yan. Yan. Bumawi tayo ngayon mga kadodong. Yan o. Yan o. Hahay. Sarap niyan mga kadodong. Para magsaw-sawan na rin ako mga kadodong. Nakabalot na yan. Yan o. Tuyo yan mga kadodong at saka suka. Yan ang pinaka-piborito ko mga kadodong. Tuyo, suka. Alam mo ba kung ano yan mga kadodong? Lechon manok yan mga kadodong. Yan. At ang ulam ko kahapon mga kadodong ay asin lang. At ngayon nakabawi. Yung asin naging lechon manok. Medyo nakabawi tayo ngayon mga kadodong. Sinuwerte ng konti. Yan. Yan. Okay. Yan. Okay mga kadodong. Bago natin kakainin ito mga kadodong, magpapasalamat tayo sa ating mahal na Panginoong Jesucristo mga kadodong. Yan ang huwag nating kalimutan sa araw-araw. Okay, manalangin tayo at magpapasalamat sa ating Panginoon mga kadodong. Ama namin na sa langit, maraming salamat po sa mga biyaya at mga grasya na pinagkaloob mo sa amin sa araw-araw Panginoong Diyos. Lalong-lalo na sa pagkain ito na yung ipinigay sa akin. Maraming salamat Panginoon, at itong ulam ipinagkaloob mo sa akin ngayong araw na ito Panginoon. Maraming salamat, at sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga kadodong, yan na, tapos na tayo nagpasalamat sa ating Panginoon Diyos at umpisahan na natin ang pagkain ito. Right? Okay mga kadodong, kakain na tayo at ako'y nagugutom na talaga. At ito yung ulam natin mga kadodong. Ayan. Hindi naman makikita kasi wala naman sa ayos itong ilalagay. Nasa loob tayo ng tricycle mga kadodong. Lechon manok mga kadodong. Yan. Sinuwerte tayo ngayon eh.
Nakbawi tayo ngayon mga kadong. Kahapon yung ulam ko asin. Ngayon lechon manok na. Yun mga kadong, itong ulam natin ngayon mga kadong, bigay ito sa bayaw ko mga kadong. Naawa siguro ang Panginoon mga kadong dahil hapon, buong maghapon talaga yung inulang ko lang asin talaga. Tapos pag uwi ko kinagabihan na mga alas 7:30 tayo pag uwi ko galing sa biyahe. Binigyan kami ng ulam ng aking bayaw, kapatid ng asawa ko. Pagdating ko doon, tinanong ko yung asawa ko anong ulam natin day. Pwede may lechon manok dyan, bigay ni Limuel. Kaya dong Limuel, salamat. Salamat sa lechon manok na binigay mo. Dahil pag wala pa yung binigay mo, wala rin akong ulam ngayon. Shout out sa iyo dong, Limuel Roy Tahil. Shout out sa lahat ng mga family Tahil. Shout out sa inyo lahat. Nakabawi. Yung kalahati niya naman ko. At yung ulam ko, magkirawan naman ako dyan mamaya para may ulam pa rin ako mamaya tanghali yan. Kaya pwede kami binigyan ng lechon manok ng bayaw ko. Wala talagang lechon manok ng ulam ko ngayon. Special ang ulam natin yung mga long. Balat mga kolesterol. Bihira na naman mga kalulong okay lang. Okay mga kadong, tapos na kumain, kalahati na lang natira sa kanin ko. At may ulam pa ako mamaya. Yan, panghalian ko mamaya yan mga kadong. Ang araw pala natin ngayon mga kadong ay Martes. At pizza naman natin ngayon ay 27 July 27 2021. Yan nga, kahapon yung vlog ko kahapon kumakain ako mga nagmumukbang ako na ang ulam ko yasin lang. Ngayon nakabawi tayo. Yung kasi naging lechon. Kaya bayaw, maraming salamat sa manok na binigay mo sa akin na sarap yung kain ko ngayon. Halos gusto ko yung baon ko kasi nagtira pa ako mamaya para makatipid. Yun, maraming salamat at dito na lang muna yung natapusan ko na dito yung aking video. At unang-una bago ko tapusin ay nagpapasalamat ako sa aking mga subscriber, mga viewers na walang sawang sumusuporta sa akin at lagi nilang pinapalakas ang aking sa kanilang mga comment.
Maraming salamat sa inyo talaga at malaking bagay yun yung mga comment niyo na lalo yung pinapalakas ang aking loob para ipagpatuloy ko kung ano ang aking nasimulan mga kaloob. Maraming salamat sa inyo at walang katapusan pa sa salamat. Alright, hanggang dito na lang muna ang aking video mga kaloob at magkita-kita na lang tayo muli sa susunod ko pang pagbablog at pag-upload mga video mga kaloob. Bye bye.